Good day, everyone. Our lesson for today is all about developing the whole person. This will be our part one. Our first topic will be physiological development. Ano nga ba ang physiological development? Pag sinabi nating physio, it means physical changes. Paano naman po pag sinabi nating development? Ang development ay alam natin ay tinatawag na process. It's either umuusbong o umuunlad. Yan ang ibig sabihin. Ibig sabihin, yung physical changes na kung saan umuunlad o nagbabago. Yan ang ating tatalakayin ngayon. Most people would often confuse the term adolescence and puberty and use them interchangeably. In this module, it is important to know the difference between the two because they do not mean the same thing. Akala talaga natin na pag sinabi natin puberty, uy, nagpo-puberty na ako. Malaki na kasi yung braso ko. Tumataba na ako, puberty na ako. Hindi binabanggit natin. Naku, adolescence na ako, hindi na ako pwede maglaro sa labas. Adolescence na ako kasi hindi na ako pwede sa ganyan. Yan yung mga bagay na madalas natin sinasabi o binabanggit at hindi natin masyado nabibigyan ng pakakahulugan kung ano nga ba yung totoong meaning ng dalawang iyon. Now, let's find out. The first one will be puberty. It refers to the physiological changes involved in the sexual maturation of a child, including other changes that occur in one's body during this period of time. Ayan, sabi nga dito tayo sa word the physiological changes. Ibig sabihin, physical changes, pang physical o panlabas na pagbabago. At kasama na rin dito ang sexual maturation. Lahat, kasama na dito yung sa ating mga ari, maaring sa lalaki is testes and penis at sa girls is maaari yung kanilang dibdib o breast and other parts of their sex, di ba? The second one is adolescence. On the other hand, refers to the stage from puberty to adulthood and includes the psychological experiences of the child. Sabi naman natin dito sa adolescence na ito yung mula puberty, yung pagbabago natin ng physical changes natin at hanggang sa pagtanda natin. At kasama na nga dito ang tinatawag nating psychological. Ano nga po pala, sir, ang psychological? Halina't alamin natin. Pag sinabi natin psychological, it is related to the mental and emotional state of a person. Mental sa ating pag-iisip at syempre emotional sa ating nararamdaman, sa ating emotions na meron tayo. Kasama yan sa mga nagbabago. Kung dati, nung bata tayo, konting asar, iyak agad tayo, o di tatampo agad tayo sa magulang natin pag hindi na agad nabigay yung gusto natin. When it comes to adulthood, yun na nga, nagbabago. Pag inasar ka, minsan ikaw pa nga nang aasar ulit, nakikipagbalikan ka ng asaran. Ngayon, mas naging okay yung ating emotions. Na-handle natin siya, may mga ganong part or di kaya baliktad. Yung dati nung bata hindi siya makante, ngayon iyakin na siya ng adulthood. May mga pagbabago na nangyayari during this adolescence at lalo-lalo na itong psychological na pamamaraan. Kasama na ditong experience during ng itong stage or period. Yan ang pagkakaiba ng dalawa. This period between childhood and young adulthood is a period of rapid change. Mabilis na pagbabago. Pisikal o panlabas na anyo, yan, pagtaba, pagpayat, pagtangkad, yan, nandyan yan sa physical. Emotional, ang ating nararamdaman, minsan, are we happy, mga ganun, or di kaya, kung dati, masayahin tayo, ngayon medyo nagbabago. Depende na sa moody na tayo, yung ganun na yung nangyayari. O, cognitive, ano naman po sa yung cognitive? Pag sinabi natin cognitive, ito ay isang another term of cognition, which means referring to the mental processes involved in gaining knowledge and comprehension. Pag sinabi natin cognitive, gaining knowledge and comprehension, pagkatuto at pagkaintindi sa natutuhan. Andyan yan, kasama yan sa cognitive. Kung dati, 1+1 lang yung kaya nating matutuhan, ngayon, nagbabago. Pati na rin yung mga equations, pumasok na yung mga calculus at pahirap na ng pahirap na iba't ibang knowledge na pinapasok sa atin during this time.
At syempre kasama na din ang social. Kung dati nakikihalubilo ka, ngayon hindi na, sanay ka na mag-isa, baliktad, vice versa. Kung dati sanay ka mag-isa ngayon, sanay ka na may kasama, introvert and extrovert. During this time, children's bodies change in different ways. And syempre sa different times. Now, two teenage bodies are the same. Unang-una yan, the girls. Physical changes during adolescence. Girls might start to see early physical changes from about 10 to 11 years. But they might start as young as 8. At syempre, pwede din naman sa tanda ng 13 years old. Depende yan sa edad ng babae. Kunyari, may mga ilan mas maaga pa sa 10, minsan may mas matanda pa sa 13, di ba? May mga ganyang changes. Ito daw yung mga pagbabago na nangyari sa isang babae. Unang-una na dito, ang breast development. It's either lumalaki o nag-expand. Andun tayo sa breast development. Second, changes in body shape and height. Ayan na, kung dati napakapitit o ang sobrang payat mo, ngayon, you are chubby. O, or you are small. But yan nga, tumatangkad. Yan. Third is growth of public and body hair. Pag sinabi natin public hair, yun na visible sa mata ng tao. At pag sinabi natin body hair, yun yung ni hidden, yung hindi masyado visible sa mga mata ng tao. Like, buhok sa kilikili ng girls. Ayan. And the last is the start of periods. Yan. Diyan na po sila nagkaka-start na magkaroon o magkaregla. On the other hand, syempre, meron naman tayong lalaki. Sa lalaki, nag-start sila sa 11 o 12. Mas mataga o mas late sila kaysa sa girls. Ito na may mga pagbabago sa lalaki. Una is growth of the penis and testes. Yan, lumalaki po ang kanilang ari o di kaya ang kanilang mga itlog. Doon po ang kanilang physical change. Kasi dati nung bata, syempre alam naman po natin, from baby, maliit po yun, hanggang sa syempre, humahaba o di kaya tumataba. May mga ganong factor na nagbabago sa katawan ng isang lalaki. Second, changes in body shape and height. Same as girls, maaari din naman na magkaroon na sila ng broader na chest, wider na arms, mas malaking kamay, ano pa ba, tumatangkad, tumataba, mas nagkakamuscle. Diyan na nagkakaroon ng changes sa kanyang katawan. Third is erection with ejaculation. Siyempre, lumalaki ang penis, nag-erect yung kanyang penis, and syempre, by it means of ejaculation. Fourth is growth of body and facial hair. Katulad na lamang po yan ng bigote, balbas, at syempre yung nasa gilid na buhok sa ating mga pisngi. Yan ang mga tumutubo sa mga kalalakihan. At ang panghuli ay ang changes of voice. Kung dati, nakakanta pa tayo ng pang Bruno Mars, yan, matataas. Ngayon, syempre habang tumatanda, medyo lumalalim o bumababa yung ating mga boses ng mga lalaki. Syempre, ito naman yung ibang physical changes. Pwede ding inside and out. Sabi dito, while the body of an adolescent is maturing physically, the brain development, thinking skills, and emotional development are happening at their own speed. Siyempre, sumasabay din sila sa pagbabago. What is seen on the surface that not always match the ones on inside. Sinasabi dito na hindi naman porket lumaki agad o tumaba tayo, syempre malaki na rin agad yung lungs. It depends din sa kanilang oras, may sariling ang own speed o may sariling silang oras sa pagbabago o pag-enlarge ng mga organs natin o di kaya ng nasa loob pa natin. Unang-una na dito ang brain. Adolescence is an important time for child's brain development. By now, you are already aware that changes in your teenage brain affect both your behavior and social skills. Yan. Siyempre, during adolescence stage, naalala nga natin, it is more on psychological. Yan, psychological. Ibig sabihin, more on mental and outing emotion. Kaya nagkakaroon nga tayo ng behavior. Yan, kung dati ba masungit tayo, ngayon mabait and vice versa. This is why you begin to develop and improve and self-control and skills. This is why you begin to develop na nga yung self-control na tinatawag. At syempre, dito na pumapasok yung planning, problem solving, decision making. This process continues in your early 20s. Yan na, mga pagtanda mo ng 20 up. Yan na rin nag-continue na kung saan mas nakapagpaplano ka ng mga bagay-bagay,
yung problem solving natin, yung pagsagot natin sa mga problema. Minsan, di ba, may mga problema tayo na hindi natin masagot nung bata tayo. Pero ngayon, mas naiintindihan na natin. And the decision making, you're independent enough to make a decision sa isang bagay. Next is bone organs and body system. Your organs change in size and capacity as well. Lung performance improves, limbs grows, bones increase in thickness and volume. Yan. Sinasabi dito, syempre, lungs improves. Yan. Kung dati, nahihingal tayo, pagtakbo pa lang natin from Southeast hanggang SM, naku, pagod na agad tayo, tok na. Ngayon, syempre, tumatanda, mas nagpe-perform yung lungs natin at yung respiration natin. Same is sa heart din, sa pag-pump ng blood. At syempre, dun sa bones natin, nag-increase siya ng kapal, mas tumitibay siya, o di kaya, kabaliktaran, yung iba, rumurupok, may mga ganong factor. The chest, shoulder get broader in boys, kakasabi ko lang kanina, and while hips and pelvis get wider in girls. Kaya nga patay TikTok yung mga girls, yung mga, kala mo sa dragon ng mga Chinese New Year. Next is clumsiness and coordination. Your growth during this period is so fast that your centers of gravity change and your brains might take a while to adjust at times, which might affect your sense of balance. Syempre, ang alam ng, syempre habang malaki tayo, tumatanda, nagbabago din yung timbang natin. And the sense of gravity or the center of your gravity, na alam ng utak mo, syempre, hindi rin makasunod basta-basta. Example, dati, 40 kilograms, kaya ngayon, 45 ka na. Kaya medyo nagiging clumsy tayo during those times. Nakakabasag tayo pinggan, nakabasag ng baso, di kaya nadadapa, natatalisod. May mga ganyan tayong factor na kung saan nagiging clumsy talaga. At syempre, nagkaka-result talaga ng injury, pagkasugat, pagkapasa, at marami pang iba. Physical strength and sport skill. Muscle strength and size increase during this period. You have an improved eye coordination yan. Muscle strength. Kung dati kaya mo 1 kilo lang, ngayon 10 kilo. O, di ba? Yan, sa improved eye coordination, syempre, the distance ng iyong mata, kung 10 meters dati, ngayon, mas farther, 15 na or 18 something, yan na, mas malayo na yung nararating. And which continues over time along with motor skills such as ball catching and throwing, pati na rin mga pagsalo, paghagis, pull and push, and many more motor skills kung saan gumagamit ka ng force. Yan. I am unique, I am me. We have different talaga na pagbabago sa ating sarili. Hindi natin mababatay sa sinabi ko na 10. Dapat 10 years old, nagbabago ka na eh. Dapat 13, ganito ka na eh. Hindi ganon. Kaya sabi, I am unique, I am me. We have different phases. Kung kailan tayo mag-mature, kung kailan tayo mag-improve, kung kailan tayo magbabago, ang meron sa atin. Katawan man, physically man, or syempre, psychologically. Now, we are done now sa physiological development. We will proceed to Jean Piaget's cognitive development. Kung pinag-usapan natin is more on physical. Ngayon, pag-uusapan na natin is more on cognitive cognition. And now, let's start. Yan si Jean Piaget. Jean Piaget, 1896-1980, outlined specific stages of mental growth in children adolescents. Yan. While babies find their way through new experiences and the use of their senses, children start to attribute meaning to every little thing that they do in their surroundings. Doon na nagkakaroon ng curiosity. Kaya nga meron tayo dito pinapakita na illustration ni Jean Piaget, stages of cognitive development. We have here 4 stages. O tinatawag natin, first is sensory motor. The second is pre-operational. The third, concrete operational stage. And the last is formal operational stage. Ano nga po ba ang pagkakaiba nitong 4? The first one is sensory motor. Ang unang-unang makukuha natin dito sa root word is sensor o sensory. Ano nga ba yung mga senses natin? We have 5 senses. Sense of sight, sense of smell, sense of hearing,
sense of touch. We have five senses. Ulitin ko po. Sight, hearing, smell, taste, and touch. Meron po tayong lima na five senses na tinatawag. At ito yung kadalasang nangyayari during the sensory motor stage or birth to 2 years old. Na kung saan, kung mapapansin natin sa isang bata, pag pinatay mo ng ilaw, anong nangyayari? Umiiyak ang bata because nakikita nila madilim. Yun ang ginagamit nila ang kanilang sight. Pag binuksan mo yung ilaw, hindi na sila umiiyak. Next is mapapansin natin pag ang bata, lagyan natin ng isang daliri malapit sa kanyang labi. Ano po bang gagawin ng batang ito? Ginagawa ng kadalasan ng mga bata ay chinuchup-chup ito na parang isang dodo o isang breast ng isang ina. Bakit? It is isang sense of touch because ang alam ng bata na pag may lumapit sa kanyang bibig, automatically ito ay isang chupon o di kaya ito ay breast ng kanyang ina. And that sensory motor stage works. Yun. Now, the second is pre-operational stage. 2 to 7 years old. Ano nga po ba meron sa pre-operational stage? Sa pre-operational stage, meron tayong tinatawag na the mental representation for object is essential. Children at this stage are too curious about things. Yan. Curious na siya sa mga bagay-bagay. It is the time in our life we gain an understanding the world around us. Ito, dito pumapasok yung egocentrism. Sabi dito, things only from one own points of view. Kaya mapapansin mo, tinuro niya yung baso ng bata. Bakit? Ang iniisip niya, tignan natin mabuti, ay tubig agad. Hindi na siya nakikinig sa iba. Kunyari, ang laman ng baso na yan ay maaaring juice. Ang nasa isip niya, hindi. Ang laman ng tubig ay ang laman ng baso ay tubig at hindi soft drinks kasi hindi na siya nakikinig sa iba sapagkat ayun ang alam niya. At meron tayong two sub-stages of pre-operational stage. The first one is symbolic function, 2 to 4 years old yan. It refers to the use of mental representation. I'll give an example. Yung mga kadalasan sa mga kababaihan, pag naglalaro dati ng bata pa sila, meron silang luto-lutuan o di kaya yung mga dolls. They place it sa isang table, papainumin nila, nakala mo meron talagang pinapainom at sila din ay umiinom. And that is symbolic functions. Tinatawag natin symbolic function na kasama sa substages ng pre-operational na kung saan gumagamit sila ng objects na iniisip nila ang object nito ay may human feelings, may nararamdaman, nauuhaw, tumatawa, nagsasalita, and so on. And the next is the intuitive thought. It is from 4 to 7 years old. Refers to sa growth ng curiosity and basic reasoning. Kaya nga mapapasok natin dito na ang tanong, Daddy, why is the moon following us? Bakit na daw mahabol ang moon? Yan. Nagkakaroon na sila ng curiosity. Pwede din dito na basic reasoning. O bakit sinapak mo yung kapatid mo? Kasi ang kulit niya. O sumasagot na. Basic reasoning. Nagkakaroon na sila ng mabilisang pag-response sa isang tanong. And that is the pre-operational stage works. Now, let's proceed to concrete operational stage. Ito ay 7 years old to 11 years old. Concrete operational stage is merong tinatawag na conservation and understanding that quantities don't change when the appearance is altered. Mapapansin natin dito sa batang may hawak na isang basong mahaba at isang basong mataba ay meron silang dalawang hinhawak. It is the same quantity na tinatawag natin. Sabihin na natin meron yan 25 ml na water. Pero magkaiba sila. May isang mataba, may isang matangkad. Ano nga ba mas mabigat doon sa dalawa? Siyempre, ang tamang sagot ay pare silang mabigat. Bakit? Pare silang 25 ml. They have same quantities pero magkaiba sila ng mismong lalagyan. And that is concrete operational stage. And the last one is formal operational stage. It is 12 and up. The formal operational stage, we begin to think in more complex manner. Our thoughts became to more abstract and more detailed. We start considering different ideas and point of view. Sabi nga dito, can generate predictions and can think hypothetically. Ibig sabihin dito,
Nakakapag-predict na sila ng mga bagay-bagay. Pwede na rin sila maggawa ng isang hypothesis. Yan. Dito kaya kasi ito half empty and half full. Masyado na silang deep o lumalabas na sila sa isang box. Thinking outside the box. Halimbawa, sa panonood natin ng mga K-drama, yan. Kita natin, may kasamang ibang girl yung partner. Isipin agad nun, ay may kabit, ay naku matagal na sila. May mga ganyang factor. Meron din sa isang anime. Halimbawa natin, sa Attack on Titan, iniisip agad natin na yung bida ay mamamatay sa dulo because of the scene or the scenario na meron during that time o during that episode. Di ba? Nagkakaroon agad ng hypothesis o pag-iisip outside the box. And that is formal operational stage work. And that's all for this day. Ngayon dito sa ating part 1 and I hope that you learn a lot from this day. Thank you and have a nice day.